Replace preamp, transistors. maingay, parang crackling sound. Testing natin, i-switch ko itong speaker niya. Yung ganyan. Kahit naka-minimum itong volume, tinanggal ko pa yung input niya dito. Ganun pa rin, kaya nanggagaling dito sa may amplifier. O yun. Yung kabilang channel lang ang gumaganon. Itong left channel niya dito. Yan. Ito left channel. Tanggalin natin. Nawawala. Yan, nawawala. Balik natin. Yan.